Asa tong Adrian na to? Anong oras na? Di pa umuwi. Hanapin ko nga sa unahan. Grabe bay, hindot kaya kong bulo para ng bago ron o. Bago kayo ang sapa bay, isaminto na gid o. Saon kaya lang ko nitong pulupa dun bay? Box ba yan eh? Di nga ni pwede wala mo tugpo. Bay untaong ni bata ron mo ani no, para rin mo tugpo sa ako ha bay. Luyan ako karon oy, wa may mo tugpo sa ako. Bi, ato na ako sa unahan. Dili nila ko magpaabot ng bata, oy. Kung saan kahaong, ako ang alingan ni ulo niya, ako birahon. Uy, Susan! Uy, Adrian, alaga ka diri ah. Mama, bugari ka diri ah. Bugari mo lag. La, garaan mo bata ka, oy. Wapaka ni uli, nga oras naman. Kung saan naman oras sa karon, oh. Bahala ka, wapaka ni uli. Nangita na ito yung matituron, hapon na. Ito, kung nadlo ko, wala man. O sige, dili pa makakamulit. Itugpo niya akong tabanog ha. Sige, dito ito sa unahan. Tara. Susan, ito mo tamagi. Habog kayo. Kanino? Kung saan man na ito ni Pakuli Aron, nga habog pa kayo, di takilaog. Sige Susan, diar ka. Mangita ko gagyanan. O sige, Adrian, pagdali ha, hapon na baya. Sige! Musano ba katong bataapay nga nakalutra magdagan? Susan! Arang nagyanan, no? Adrian! Arao! Agdanan! O sige, malar ako! Tara, Susan! Tara. Susan, tama na na! Sige pa! Stop! Kanino naman saranggola to? Adrian! Ito! Nagpalo ba manggot kong kabanog ba? Mulir naman ang taka! Ikaw abis nang uuwi ka ha? Papalipag ka pa ng saranggola ha?